guys, bubuksan ko lang ang ayan, puno. Ayan, ayan, puno na ng snow sa loob ng sasakyan. Grabe. Hey guys, hello. We had a bad weather today here in South Dakota. So here is my SUV. Ayan, puno ng snow guys. Ayan, puno ng snow sa taas. Ayan, tignan yung mga sasakyan kan. Puro bad weather guys here in South Dakota. Ayan guys, ang nagplaplaw sa snow. Ayan guys, puno ng snow yan. Ayan, yan ang tawag nilang plow. Tagahap ng snow guys. Ayan, grabe. Ito bad weather kami dito sa South Dakota. Labis na. Hating araw. Ayan, sana huwag akong ma-stuck dito mag-drive. Kasi yung mga sasakyan, may stuck sila at guys, is winter wonderland here in South Dakota. Let's go shop for some snow guys. Ganun kapal. Ayan guys. Ang kapal-kapal. Grabe kakapal. Ayan. Nahulog pa yung loob. Yan guys, sidewalk yan. Yan, sidewalk. At least tapos na siya. Yan yung party lang na ay nililisan ko. So, doon sa kabila, hindi pa. Yung kabilang bahay, hindi pa. So, kasi kailangan sinasabi ang sidewalk. Lagi-lagi o kaagad. Kung may time. Hi guys, look at this one. This is my hanging snow. It's so crazy. Those are snow. And music.